So ngayon mga boss, magpapahid naman po tayo ng skim coat dito po sa pader. Alright, ito po yung step by step kung paano po gumamit ng skim coat. Hello mga boss, salamat po at napadaan ka dito po sa aking channel. Ako po si Romy Imperial at ito po ang aking vlog. Nalagay lang po muna tayo ng kahit na 3 paso. Lagyan lang po natin ng tubig. Hindi po pintura, tubig lang. Beg 2 lang, beg 2. Parang lang po tayo nagtitimpa ng simento. A few inches later. So ayun guys, nakuha natin yung gusto natin na timpla nito, yung thickness niya. Eka. What? Ayan. So ipapahid na po natin to. Ngayon mga boss, bago natin pala ipahid yung skim coat, ay babasain po muna natin yung pader. What? Tubig lang po pampasa ah. Beg 2 lang, beg 2. A few moments later. So ayan mga boss, magkapahid na po tayo. Beg 2 lang, beg 2.
Few inches later. So guys, ganito lang mo parang magpahid ano. Pakita ko lang sa inyo yung example ng halimbawa ko. What? Yan, i-alit mo lang. Nalagyan mo lang siya ng konti. Yan ng konti. Yan. Yan. Saka pala mga boss, medyo manipis lang yung pahid ko kasi makinis na po itong pagkapalitada dito. Kaya medyo manipis lang. Okay lang naman yun. So ayun na po mga boss, natapos ko na po siyang mapahiran at tuyo na rin po siya. First coating pa lang po yan. Pero nasa inyo po kung gusto nyo po ng second coating, third coating. Depende po kung kapag makinis na po, gaya po nito, isang coating lang po gagawin po natin dito. Isang pahid lang po. Lilihain ko na po yan bukas, tapos saka ko siya pahiran ng Acrytex primer para matibay na matibay po yung kapit ng pintura. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Medyo malipis lang po siya pero okay na. Kasi makinis naman tong pader. Yan. Para matakpan lang po yung konting bitak niya. Yan. Yung mga crack-crack niya, medyo matabunan po siya ng... Salamat po mga boss sa panonood sa aking video.